Itong araw na to ay hindi para sa opisina, hindi para sa akin, hindi rin para sa mga officers ninyo, pero para sa inyo to. Champion 2024 goes to Mr. Gary Cordula. Merry Christmas, Metal Collectors! Merry Christmas, Attorney! We are your top collectors! Every year-end, talaga nagkakaroon tayo ng get-together in order to have fun, magpaka-cake tayo kasi it's year-end. Hindi ko kayo kailangan personally, but you are part of this family. Let's go!